Lutong Barkada. I'm Marie. And I'm Joy. So Joy, I really enjoyed yung, enjoy. Sa party ng anak ni Joy, nagkaroon siya ng 18th birthday party and graduation. If you can see yung pictures, ang ganda-ganda ng Videos, setup yeah. ni Joy. Ang galing talaga niya Wow, of course, siyempre, with their help, with Marie's help, expertise niya sa mga design, siyempre, we put Ako together yung idea na yon. Hindi ko magagawa yun without Marie's help, Dee's help, at saka Gigi and the whole friends na tumulong sa amin. Yes. Yeah. So, you're welcome. Kaya naman, ang aming lulutuin is leftover ng malaking lechon. Oo. Laki kasi, di namin naubos, so meron kami ngayong leftover lechon na gagawin. Para sa paksiw Paksiw na na lechon. Yum. Yes. At, nagbike ang kabarkada natin. Oo. 50 miles. Totoo ba 50 yan? miles. Balitang Dapat kasama yan? kami nun. Doon. But, Pero meron kami excuse magluluto na lang kami kaysa mag-bike. para pagdating nila, meron silang lunch. Oo. So, wag na natin patagalin kasi Oo, baka kasi on the mamaya, way na sila. sila. Coming back from 50 miles. So, here are The ingredients. Okay guys, so nag-preheat na kami ng pan. Magsasaute lang tayo ng onions and garlic together bago natin lutuin yung lechon. So, here you go. Konting mantika lang. Alright, sautein na natin tong garlic. So, medium heat lang siya para hindi natin burn. burn ang ating garlic. So, dagdagan na natin agad ng onion. So, dalawang kind yung onion namin. Ito yung regular yellow onion. At saka, itong isa, shallot to. So, just to add flavor. Normally yung shallot, nilalagay natin sa salad. But, parang sarap siya kasi parang ito yung sibuyas Tagalog na tinatawag sa atin. Para lang to add more flavor. Pero dito, ang tawag is shallot. Yeah, shallot tawag Shalalalala. sa English. Okay. Alam mo, dagdagan natin ng konting mantika pa. Parang glossy. Ayan. Ayan. So now, we will add atong chinap na leftover ba na lechon. Tingnan nyo, ang dami, diba? So, Laki kasi talaga ng lechon Hindi ko nalalagay yung mga buto. A few moments later. So, at this time, I'm going to add soy sauce. This is like 1/4 cup. So, tansyahin nyo lang. Try to see first kasi you don't want it too salty. Kasi yung lechon natin, meron na siyang lasa. But we have to bring more of the flavor ng lechon. So tama lang to, 1/4 cup to. Itong lechon siguro mga 3 or 4 pounds siguro to. I don't know. Something like that. We will add water. Some water lang. Just to, para may sabaw siya. Okay. Kasi magpitika na siya. So that was like about half cup ng water.
cover natin siya. Asin yung cover. Look at that. And we'll Okay, wait. so let's check it out. Wow. Wow, gising na sila. Ayan. So, at this time, we will add the vinegar. Okay. So, gamit namin dito yung brag apple cider. Okay. But, you can use any vinegar you have. Ito lang kasi yung parang kunwari healthy. Kunwari. Kunwari lang. So, let's start with 1/4 muna. Kasi ayaw natin na masyado siyang maasim. It's right there. And maybe a little bit more. Why not? Just kalati no, 1/4. There you go. And syempre, rules ng mga cook. Huwag haluin, di ba? Pag vinegar. Pag may vinegar. So, Sabi tatakpan rin lang ng natin. lola ko yun. Sabi din ng lola mo. Sabi din ng lola ko yun. Si Mamang. So, kailangan pakuluin natin siya mabuti. And then, we will cover for at least 2 minutes lang hanggat kumulo siya. Alright, so let's cover it again. Waiting again. Oops, kita ko. Hi! Okay, let's check it out. Kumukulo na siya. Oh! There. Ay, pwede na itong dahil kumukulo na. Yeah, oo, pwede na natin siyang i-mix. I-mix yung, kasi may vinegar nga, di ba? Yeah. So now, ano na ang next? So, ngayon, lalagyan na siya natin ng sugar. Sugar? The brown sugar. brown sugar. Gano'n nga kadami to? The whole thing. Or, sige, oh, okay, everything. Okay lang yan. Yeah. Mukhang konti lang naman Oo, eh. konti lang naman siya. Tsaka light brown sugar yung ginamit namin. Light sugar. Yan, mix mo lang siya. Lumaki yung akin. Ano yung susunod? Lalagyan na natin tong pepper. Okay. At saka laurel. Okay. Lalagay na natin ang, peppercorns? Peppercorns, yeah. At saka laurel. Ba't hindi mo pa ibuhos? Kasi parang maano. Ah, Why not? So, mix natin uli. Para mag-even out. So, good luck sa mga kakain ng peppercorn. Oo nga. Kung minsan nakakagat ko yan eh. Yeah, oo, huwag mong kainin yan. Pero, Masarap. masarap. So, ayan na. Kasi may lasa na siya. Nalagay na natin, syempre, yung sarsa natin. Ito yung homemade sarsa. By the way, guys, kung wala naman kayong sarsa, you guys can add liver spread pagkatapos para mag-thicken the sauce. So, ito yung kasama. Kasama na lechon. ng Kasi lechon. pag bumibili tayo ng lechon dito, merong kasama palaging sarsa. So, kung wala sila niyan, Mang Tomas is good. Oo. And you mentioned Joy, ang Mang Tomas is for another... Yeah, parang gumagamit lang ng Mang Tomas yung mga parang Tagalog. Sa Bisaya, they don't use Mang Tomas. They just use soy sauce, tsaka vinegar. And then I think they put some liver spread, if I'm mistaken. Pero hindi sila gumagamit directly ng Mang Tomas. So far, ang mga natitikman ko lang na May Mang Tomas. Ako din. right? So, kaya parang lang siya. O, so lalagyan din natin ng Mang Oo, Tomas lalagyan to. din natin ng Okay. Mang Tomas. Thicken the sauce. Kasi parang kulang yung Oo, ayan si cute-cute niyan. Si Smiley, si Miss Finland. Finland. Galing yan sa boss ko from Finland. Travel siya Shout doon. out! Shout out to Dr. Shapira. You Thank miss you. I'm Join using the Miss Finland. what do you call this? Bamboo ba to? Something wood spoon. Okay. Alright, so we'll add a little bit of this Mang Since Tomas. you have the homemade sauce. Oo. Pero kung wala kang homemade sauce, do you use the whole bottle? Oh, yeah, we use whole bottle. At saka kung wala naman, pwedeng soy sauce, vinegar, and then siguro yung liver spread. Kasi kailangan lang natin magtikan yung sauce eh. Yeah. So, kasi yung lechon, luto na siya eh. So, parang nilalagyan lang natin siya ng another flavor, the next level,
pag nakakasawa na kasi. Parang Yung ang iba, sarap, no? Oo, yung iba gusto nila yung masabaw. Ako yung naman, gusto ko lang yung parang thicken lang yung sauce. So, kung gusto niyo ng masabaw, you can add water. Kung medyo gusto mo ng may sabaw. Kasi ito, magtitigan pa siya. So, isang kulo pa and then we're done. Oh, wow. We Yeah, and made then, it before alam they mo, come. Yep. Titikman natin. Siyempre, kung tama na. So, taste test ko raw, sabi ni Taste test Joy. niya kasi natikman ko na, so I want her taste nito. Tell me kung ano pa yung kulang. I think perfect. Perfect na siya. Okay na siya. Yung asim, tamis, yung tamis, oo. Tsaka yung alat. Ayun. Pero kung gusto niyo to add more of the saltiness side, No, pwede. okay Gusto mo, na. okay na siya. Kundi Kasi okay na magiging to mas salty naman. Oo. Kasi may lasa na tong lechon natin. Tsaka yung sarsa, meron na rin flavor. So, Yeah. parang nag-bring out to another flavor. Putahe, kumbaga. It's really So, good. ayun na. So, pakuluin pa natin ng konti para lang maluto mabuti yung sauce natin. And then, we're ready to eat. Pero wala pa sila. Pero pwede naman tayo mauna, di ba? Oo, pwede. Oo, pwede ba rin? Kasi alam naman, hintayin pa natin sila. Tumatawag 50 na miles. yata. Oo. Sandali lang. Okay. Okay. Alright, so this is it, guys. We're done. Ito na. Whoa. Okay. Oops, sorry. Sorry. Oh. Okay natin. Haluin natin. Haluin Ito ko na. lang. Haluin pa natin. Ready na yung rice ko Ready kasi. na yung rice. Okay, tamang-tama lang yung thickness. Hindi pa kasi ako nag-breakfast. Oo. So, gutom na. No, nag-breakfast ka. Ay, oo nga. May Oo. ube. Pandesal. Pandesal. Bigay ni Joy. Yeah. Pero Bigay ba't ni gutom na Irene. ako? Oo. Thank you, Irene. Okay. Nakatikim ako. So, here you go. Ito na. Oh, pwede na? Pwede na. Tama-tama na yung thickness niya. At saka lutong-luto na siya. So, Okay. do the honor. Of course, we have this favorite bowl na may rice. Talagang yung may Oo. balat at taba May ang balat. kinuha, no? Kaya tingnan mo naman. I know. Magte-test You're not na. alone. Ito sa'yo. But since we start cooking, parang namumblema kami ngayon ni Marisa. Yun nga ang Hirap kasi. ang comment ni... Sino ba Sino ba? nag-comment? Ewan ko sa'yo. Okay. Kain kasi kami ng kain. Kasi, paano hindi ka kain? Ang sarap kaya ng niluluto namin. So, ito lang. Kunwari lang konti yung kinuha ko. Baka sabihin mo na naman maraming kinuha ko. Kasi may darating pa nga kaming mga kabarkada. So, kailangan tikman tiran natin. sila. Gusto ko talaga yung parang yung sauce niya. So, paksin lechon. Paksiw na lechon. Mm. Ano to? Mainit, pero ang sarap. Init nga. Joy, another successful recipe of yours. Anyone can do this actually. You can. Yes, it's easy to follow. Siyempre, chop-chop na lang yung lechon natin. So kung let's say wala sila palang lechon, anong pwede nilang gamitin? Belly? Ano? Pork belly. Yun pala. Pork belly. So, parang, nagpapaksiw ka lang nito. Ang the best kasi na nagbibigay nito ng lasa is the sarsa. Yung sauce niya mismo. Ang sarap. So, Hindi yung ko sa maka- amin, nung bata ko, they don't use yung sarsa na ganun. Alam mo kung ano? Ano? Alam mo ba yung parang crackers sa Pilipinas? Para siyang crackers, may crackers sa amin, tinuturog yun. Tapos yun yung ginagamit na pantikan sa sauce. So walang I Mang think that's how. Tomas. Walang Mang Tomas. Kailan na lang yung Mang Yeah, I Tomas, think no? that was like 10 years ago na nagkaroon ng Mang Mang Tomas. Tomas. I could be wrong. Pero, ano kaya yung biscuit? Tanong mo nga si Mami. Yun ang nagpapalasa? Nagpapatikan siya. Parang siyang crackers na So, as I a, forgot
Oh my God, I don't know the name. Maliliit siya, bilog, tapos kinakrush siya. Tapos yun lalagay nila sa sauce. Yun ang tanda ko yung maliit pa ako. Yun ang ginagamit ng mga pinsan ko pag nagluluto. Alam mo na, pag may fiesta, kasama lahat ng family. That's what I miss. Yung mga pinsan ko, na pag may fiesta sa amin, o kaya may birthday party, lahat ng pinsan ko pupunta sa amin. They help cut the vegetables. Buong maglinis. family nila magaling magluto. Except me. Humble lang ako. Marunong ako, but tamad lang daw ako, sabi ng kapatid ko. Masarap siya magluto. Thank you. Talaga. Gusto ko pa ng sauce. Ang sarap ng sauce, diba? Yeah. Really good. Tsaka itong sanwa, napakalasa talaga nung mga meat niya. So, I've tasted other lechon, masarap yung balat. Pag laman na, wala na siyang lasa. Yung iba. Yung iba, yeah. I'm not saying lahat. Hindi, ibig Depende. sabihin, bakala nila itong sanwa yung walang lasa. Oh, hindi. Itong sanwa. So, wala to. Hindi to paid advertisement ng sanwa. By the way. Isipin nyo, sila Joy, nagta-travel pa from here, Gurney to Chicago. Like, even more than an hour, right? More than an hour Because of kasi the traffic. pa. Yeah, para lang makakuha ng lechon sa sanwa. Yeah, but worth it naman siya. Yeah. Diba? So, Yep. So, kakain na kami, okay? Thank you guys so much for watching us. Sana naman, try nyo itong recipe na to. It's so very easy. Siyempre, meron naman siguro ang sibuyas, bawang, tsaka sarsa. Vinegar. yes. Yeah. So, kung mag-ano na lang sila, like na lang kayo. Thank you for watching. Please like, share, subscribe, and hit that notification bell. So, every time meron kaming bagong video, malalaman nyo. Oo. Okay? Thank you guys so much. See you on next video. Bye. Bye. Dito sa right. That's right. Hirap sa left eh. Okay. Bye. Bye. Wow!